Magandang araw sa iyo, kaibigan. Nandito na naman tayo sa isang bagong episode sa aking channel na RCJ4TV. Siya nga pala, kaibigan, kung hindi mo pa napapanood ang dalawang video na ginawa ko noong matagal na, about fingerprint, ay nag-iwan ako ng link kasama ng video na ito, kasama ng last topic sa Criminal Sociology about Cognitive Behavioral Therapy. At kung bago ka pa sa aking channel ay iniimbitahan na din kita na mag-follow, like at share sa aking channel at page upang patuloy kitang manotify sa aking mga future uploads. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tungkol sa different types of fingerprints patterns, at kahalagahan nito sa pag-aaral ng science in terms of criminalistics. Umpisahan na natin. Start. Ngayong araw, ay pag-uusapan natin ang mga iba't ibang uri ng fingerprint patterns. According to the patterns, mga kaibigan, mayroon tayong tatlong kategorya ng mga fingerprints. Ito ay ang arches loop at ang whorl patterns. Sa ilalim naman ng kategory na ito ay may iba't ibang mga patterns pang nakapaloob. Sa unang kategory, ay mayroon tayong tinatawag na plain arch at tented arch. Para mapamiliarize din ninyo at ma-visualize, ay ipapakita ko din sa inyo ang itsura ng larawan ng dalawang pattern na ito. Ito ang larawan ng dalawang pattern sa ilalim ng kategory ng arches. Kung mapapansin mo, kaibigan, ang pagkakaiba ng plain arch at tented arch ay mapapansin mo itong kaagad. Kung titingnan mo sa unang larawan, which is the plain arch, ay mapapansin mong medyo mababa lang ang kurba ng mga ridge kung ikukumpara mo sa tented arch na kung titingnan mong mabuti ay parang naghuhugis triangle na ito. Plain arch, usually a type of fingerprint pattern in which ridges enter upon one side, and makes a rise strokes or wave in the center and flow out upon the opposite side. However, the tented arch is a type of pattern which possesses an upthrust that is like similar of the characteristics of the loop pattern. According to the ridge counting, mga kaibigan, ang mga arches daw po ay wala or hindi kasama sa ridge count. Next is the loop pattern. Ang loop pattern, mga kaibigan, ay mayroong 60% founding accuracy in human finger compared to the arches and whorls. Mayroong apat na elements ang loop pattern. Ito ay ang delta and core na tumatayong focal point, at sufficient recurve, at least one ridge count. Sa ilalim naman ng loop patterns, ay mayroon tayong tinatawag na radial at ulnar loop. Umpisahan natin sa radial loop. It is the type of loop pattern in which slanting or looping ridge flow towards the thumb finger. Malinaw naman na sinabi, kaibigan, ang pagtagilid ng loop ay papunta sa direksyon ng thumb. Ngayon, ay ipapakita ko sa iyo ang larawan ng isang radial loop. Ito ang larawan ng left at right na radial loop na personal ko pang iginuhit para ipakita sa inyo kung paano mo ba malalaman kung ang isang loop ay ulnar or radial loop. Kung mapapansin mo, kaibigan, ang direksyon ng loop ay nakaturo kung nasaan ang direksyon ng thumb. Ang direksyon na yan ang ginagamit na symbols sa pagbablocking ng radial at ulnar loop sa fingerprint classification. Ngayon, ano naman ang ulnar loop? Ulnar loop is a type of loop pattern in which slanting ridge flows towards the little thumb, or a little finger. Mga kaibigan, kung ang radial loop po ay ang direksyon ng loop pattern ay papunta sa thumb, ang ulnar loop naman po ay papunta sa direksyon kung nasaan ang ating mga hinliliit. Narito pa ang isang larawang personal ko ding iginuhit para ipakita sa inyo ang pinagkaiba ng ulnar sa radial loop. Tulad nga ng binanggit ko kanina, malalaman mo kung ang isang fingerprint pattern ay radial or ulnar loop based kung saan nakatagilid ang isang loop pattern. Sa larawang ito, makikita mong ang slanting position ng loop pattern ay papunta sa direksyon ng little finger. Ang slanting line na ito, mga kaibigan, ang ginagamit din na symbol sa pagbablocking ng ulnar loop sa fingerprint classification. Ngayon, ay dumako na tayo sa pangatlong kategory ng ating topic, which is the whorl patterns. Ang whorl pattern, mga kaibigan, ay may 35% na makikita mo ito sa ating mga daliri. Meron tayong mga basic elements na dapat nating malaman para makilala natin ang whorl patterns. Una, it has two or more delta. Pangalawa, meron itong at least one complete circulating ridge. Mayroon tayong apat na uri ng whorl patterns. Ano-ano ito? Ito ay ang plain whorl na may symbol ng W. Pangalawa, ay central pocket loop whirl na may symbol na C. Pangatlo, ay double loop whirl na may symbol naman na D at pang-apat, ay accidental whirl na may symbol naman na X. Umpisahan natin sa plane whirl. Ano nga ba ang plane whirl? Ang plane whirl, mga kaibigan, ay mayroong isang kumpletong pagkurba ng ridge that actually touched or crossed by the imaginary line traversing the 2 delta. Para ma-visualize din ninyo ang itsura ng isang plane whirl, ay ipapakita ko din sa inyo ang isang larawan nito. Ito, ang itsura ng isang plane whirl. Ang tawag sa kulay pulang linya, na nagkokonekta sa dalawang delta ay imaginary line. Sinasabing kung ang linya daw na ito, ay tumama or nag-cross sa isang complete recurving ridge in the inner pattern area. Ang pattern daw na ito ay paituturing na isang plane whirl. Next type, is the central pocket loop whirl. This type of whirl has no circulating ridge within the pattern area is touches or crossed by the imaginary line between 2 delta. Malinaw na sinabi, mga kaibigan, na hindi daw tatamaan ang pattern area sa pagitan ng 2 delta dahil malayo ito sa circulating ridge. Kung mangyayaring magkakaganito ang lagay ng imaginary line, ang pattern ay mako-considered as a central pocket loop. Next is the double loop whirl. Ang uri ng whirl na ito, ay naglalaman ng dalawang magkaibang loop pattern sa loob ng circulating ridge. Paano mo malalaman kung ang isang whirl pattern pala, ay isang double loop whirl? Una, mayroon itong 2 separate loop formation. Pangalawa, mayroon din itong 2 separate and distinct shoulder. At pangatlo, mayroon din itong 2 delta, na makikita mo din sa plane whirl, central pocket loop whirl at accidental whirl. At next but not the least is the accidental whirl. Ang uri ng whirl na ito, mga kaibigan, ay kakikitaan mo ng 2 different types of patterns sa loob ng pattern area, but with the exception of plane arch. The combination of 2 loops as one over the plane arch is considered a plane whirl. So mga kaibigan, mahalagang ang mga pattern na ito ay malaman nyo at makabisado dahil ang mga ito ay malaki ang kinalaman sa fingerprint classification formula, na mapag-uusapan pa natin sa mga susunod na episode. Yun lamang po at maraming salamat sa lahat ng mga nakinig. Kaibigan, nagustuhan mo ba ang topic na ito? Sana ay mayroon kang natutunan ngayong araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay maraming salamat sa'yo. Kung gusto mo pa ng mga videos na kagaya nito ay mag-follow, like at share ka lang sa @RCJ4 Educational Blog upang patuloy kitang ma-notify sa aking mga future uploads. Hanggang dito na lang kaibigan at mag-iingat ka palagi. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless at hanggang sa muli.